Ako introduction book na lang nawong. Reporter. Hindi na akong nawong, hindi na akong alay. Hindi na tayo kay init. Kung na tayo? Hindi na dyan po. Hindi na ba? Malat na. Okay, good afternoon everyone. Good afternoon. Diba hindi mo? Sorry po. So, my topic for today is all about one, financial literacy. So, para sa inyo, ano yung financial literacy? It's about About money. money. Yan, Ani. Ha? Lisa. Okay, it's about money or managing money. Financial literacy is an ability to control, to manage or to parang organize the use of your money. Okay? Sayo? But the literacy is one. Financial literacy is a literacy that focuses only on financial, on how to manage or etc. So financial literacy is a core life skill in an increasingly complex world where people need to take charge of their own finances, budget, financial choices, managing risk, saving credit, and financial transactions. So, ito yung mga answer is correct do siya. So, kay financial literacy is kuan siya kanang it's about budgeting. Kung paunsa nimo i-handle ang imong salary or imong kuan. Sweldo. So, next is so Act No. 2013 stressed that in the recent financial crisis, financial literacy is very crucial, tends to be advantageous if introduced in very early years as preschool. So financial education is a long-term process, and incorporating it into the curricula from an early age allows children to acquire the knowledge and skills while building responsible for financial behavior throughout each stage of their education. So, kanyang financial literacy is kanang dapat jud ani unta is naa ni siya subject ni siya naa sa elementary. Kay ano, para matuduan ang mga sa elementary pa lang or sa preschool para matuduan ang mga students kung paunsa mag-budget. Hindi mo sa kong lumiyak gani. Ha? Mga preschool. Kanang i-anam-anam na mga tulo ba? Kasi bitang sa kuan dapat ang mga BEd teachers ang kuan anam mo kuan sa mga bata. So kaning financial education kuan siya long-term process. So kung siya long-term process. So sama sa gingon ni Marjorie is kanang dugay kayo tuluan ang kuan, dugay kayo tuluan ang mga bata. So dapat nana siya sa preschool, elementary, high school dapat nana ni siya subject ni siya unta kay kuan i-apil sa school curriculum. Then Kagan 2019 defines a financial plan as a comprehensive statement of an individual's long-term objectives for security and well-being, detailed savings and investing strategy for achieving the objectives. So now may mga tanan ninyo para sa ato as students or future educators. Ha? Kanang usa importante nga mga kwanta, mga katong tao financial literacy. Okay, Sapi. I think financial literacy is very crucial to us as students and also a future educator, because I believe that this financial literacy is essential for us to finance our dealings, our paying every day by day. Because if we know how to manage our money financially, we can survive, of course. Okay, thank you. So, kasagaran, di ba, sa kung ano man ta sa stage no kanang may kung ano or adults na. So, di ba, kasagaran kaayo nga low kaayo financial literacy ang mga adults. King ano, kanang lisod kay sila lisod kayo ang what needs o ang wants. Di ba, kasagaran dili na nato ma-fulfill atong needs kay dito na lang mapunta sa mga wants.
Diba mga what's dili ra kay nang kinahanglanan kay like kuan, like kanang Shopee. Shopee. Diba? So, sometimes po, kanang mga dato kay walo ka ng mauban, kay ang kanang bili, wala sila financial literacy kay nadato lang sila kung makajud ka ng panahon. Ang mga wala financial literacy kay nadato sila kang hapon na jud. Ano bang itong mga wala financial literacy kay Ay kuan, kasagaran sa mga walay financial literacy kana itong kuan na sila kanang asa na rich born na sila nga kuan ba kuan dapat na sila bigyan silang paglakuan pagka Sila sila Pag- manage Oo. sila. So, next is financial plan. The following are the steps in creating a financial plan. So, number one is calculating net worth. Is the amount by which assets exceed liabilities. So, ang assets is mo na siya ang one cash, property, investment, savings, jewelry, and gold. So, kaning mga assets is mo na siya ang mga naani mo. Then, ang liabilities is credit card, debt, loans, or mortgage. Ang liabilities is katuning kuan ka ng mga utang-utang, mga loans, no? Like loans, mga credit card. Then, so formula, total assets minus total liabilities current net worth. So, kaning assets, kaning one cash property, then i-minus siya sa imong kung mga kuan ba mga utang-utang. So, na siya ang imong total savings, current net worth. Dili na nimo kompleto. From the word net worth, what do you mean by that? Is it the income you get from it yearly? Or from the word net worth? Net worth, mo na siya ang imong final nga savings. Is it, kung saan lang siya makuha, net worth, in other word is savings? Or muna siya ito nga makuha mga kwarta every year? No. Palitan, like for example, ikaw teacher, na kay salary, di ba? Kasagaran, di ba ang sweldo sa teacher, di ba 30,000? So, di ba, ang mga teacher kasagaran ay mag-loan na dyan ang teacher. So, asa man nakuha ng ilang loan, ang kanang mga, di ba, sa sweldo. So, kung sa'yo mabili mo sa sweldo, mo na to siya, kanang imong mo na to imong kanang sanay imong final na savings kay na to. Mo na to siya kung isaon nimo pag kanang handle o pag handle. Mo na ang kanang nabilin nga nimo nga savings kung isaon nimo pag handle ang kuan. Parta. So number 2 is determining cash flow. Knowing where money goes every month. So dapat as a teacher or as a kuan kanang future educator, dapat makabalo ka kung asa jud papaingon na ang kwarta or imong kanang salary nga maabot. So, considering the priorities, core of financial plan is the person's clearly defined goals that may include retirement, comprehensive risk management, long-term investment plan, tax reduction strategy. So, considering the priorities, so if you are kanang nana kay mga salary, so, imo siya una-una kung unsa ang pinaka-importante. Kung asa nimo kuan ang imong bitaw mga savings. Kanang asa Oh, sige, Asa pala. pa ingon. asa pa ito. Dapat, consider gyud mga priorities. Oo, kay na may uban na kanang katang bilhin mo ay bilhin mo priorities din. Pataka na nagkasubay, mga kabalo nga. Kanang time malay mo, wala pag Mana baro igamay ka na like for example kay mga emergency lara kay makuot nga kwarta if na kay mga savings. So next, 5 financial improvement strategies. So number 1, identifying your starting point. So identifying your starting point is when siya calculating the net worth is the best way to determine both current financial status and progress over time to avoid financial trouble by spending too much on what's and nothing enough for the needs. So, ang identifying your starting points is dili ka, like, for example, sa katong pareha ni siya sa mag-consider ka of priorities nga on how nimo ang needs kaysa imong wants. Set your priorities. So, wali siya.
Set your priorities. Mga needs yung gyapon no, mga needs. Okay, prioritize mo kung saan mga needs. So kung ang imong mga needs kung kanang ma-fulfill na imong mga needs, pili ko ka kanang Sa sa wants. mga wants. O, ito na kung wants. Then, document your spending. So kaning document your spending, dapat maglista ka. Maglista ka ani. Para di maligo. O pero kung asa na punta ang imong mga kwarta, inana. Sometimes ka na may Yan na, mayuban na may taan magkwarta ng O then, Subo. yung mga resibo, inana, imong pangtaguan. Then, lay down your debt. So, living with debt is costly not just because of interest and fees, but it can also prevent people from getting ahead their financial goals. So, lay down your debt. So, dapat, hinayon nimo ang kanang pangutang ka. Bayaran. O, dapat, hindi na kayo utangin, makakuan ka, imong bayaran, di kayo kanang, Yes. dili nimo bayaran din, mangutang mo ka, so, ang imong utang, magkadako. So, what will happen sa imong salary? So, kanang magkaanang kita og kuan, magkaanang og kanang kagamay, dili ka mga savings. Kasi, Yes. Then 5, secure your financial future. So, kaya secure your financial future, like for example, one teacher then kanang mo-retire na ka. naunin mo. Nahunaunin mo nga. Hapit na ka, mo-retire na dyan ang teacher. So, asa man siya kung gusto siya ganito ay quarter gyapon. kung Aside sa imo ang aside sa needs, siya. mo na kwarta, napakay mamo. Ang sige, okay naman. Napakay maano ba? Napakay makuha aside sa bakit kung retire ka kay naroon na mong Ay, naray, ganun. Dawat. Ay, dawat pareha sa kanakuan ng madamo ka. So, muro siyang silbidungan ka sa imo ang ano ba? Dungan ka sa imo ang kwarta na madawat. Halit ka na. Naku mag-gusto kayo. Okay. Ay, dapat ka nila. So next is financial goal planning and setting. So there are 3 key areas in setting investment goals for consideration. So A. Please read. Okay, Martin. First, time horizon. Horizon? Horizon rather. It indicates the time when the money will be needed. Ayan, right? So, ang time horizon is kano saan mo gamiton ang kwarta. Ano siya? Kung sa ginanglanan. Because Dapat nakakana. Like for example, sa shopping, inig magkuhan mo, inig mag-order mo. Then, mag-order mo din, igabot din sa kuhan, or nagamit din yung kwarta. So, sabi bayad ninyo. cancel. Cancel. So, may cancel. Bisin importante kayo. Dapat, manama yung time horizon kung saan mo gamitin ng kwarta. So, okay, Bisario. So B, risk tolerance. So investors may let go of the possibility of a large. Here if they knew there was also a possibility of a large loss, they are goal risk averse. So while others are more willing to take a chance of a large loss of if they were also a possibility of a large gain, so they are goal risk. Like for example, risk tolerance. So like for example, kung mag-invest ka, dapat kabalo ka mo face kung sa mga consequences kayo. Gilay. Oo. Wow. So naman siya mga possibility nga kanang ay mo gi-investan dili mo sana dili mo Tubo? like for example dili siya kukuan ba kanang like for example sa kanang sa hindi magtinda ka di ba dili man siya di mo maligayan dili mo lang ko ba dili matuman ang imong gi-expect dapat kuan ka kanang ready ka man risk tolerance. Kaya kung magkasto kang dako, bulo na ako. Nahuna ko din mga consequences nga. Kasi mga negative na maabot. So, liquidity needs. What? Okay, this Liquidity needs refers to how quickly an investment can be converted into cash or the
equivalent of cash. So, liquidity needs refers to how quickly an investment can be converted into cash or the equivalent of. So, anong liquidity needs is kaduming ka ng sa imong kanang ininbisan bitaw kanang paunsa siya kanang sinay paunsa siya mo Like for example, mahimong cash. Nag-invest ka og car, di ka tong car, i-double mo ang price niya para may mo siya cash. Yes. Ni-invest ka car ba, tapos pagka man mahal man ang car, i-double mo gamay ang i-double mo gamay ang pricing ato yung car yung i-invest, na nakalito ni mo, di mo tayo ibaligya, di ka tong ibaligya, mo tayo yung car, tama na nag-ibaligya. Ang bayad Antonia. Ay mo siya kanang cash ba? Palitan, iblogin mo sa cellphone, na? Ina na. Yung cellphone nila ay cash. Hindi na lang. Grabe dugo. Paray of needs. Ha? Baligyan No. Wow. Dili. Investment goals. So, growth, income, and stability. So, what determines the financial goals and how time horizon, risk tolerance, and liquidity needs affect them? Instead, think about how investment will help achieve this goal. So once nga you are makabalo na ka kung sa time horizon, then risk tolerance, ma-practice na mo ni kanang pwede na kanang nakuha na niyo mo kanang imong investment goals kanang na-achieve it, na-achieve mo. Okay, next is budget and budgeting. So, let's read. Dili ka. Ito ba ka? On your own word, what is budget and what is budgeting? What is the difference between them? Wala na ako. Dili, on your own words man. Hindi na sa Ano? Yung basa dahil, yung basa. Yan na. Sige, ako na lang ba? Ang copy. Dito ang hassle. Okay, budget is an estimation of revenue and expenses over the specified future period of time and is usually complied and reevaluated on a periodic basis. File. Ha? Asan nila? Okay, explain. Wow! Ano? It is. Ako sabi, Okay. sila ka dahil. Roger, help. So, one, ang budget. Budget. So, ang budget is like, na siya, ano. So, ang budget is like a planner yapon about the money. So, tawag sa budget. So, for me, from the definition, so, one, ang budget is naka-estimate siya sa revenue and expenses. Ang revenue is muna siya ang katong mga kwarta na gumito na sa expense o kang expenses. So, para sa gabito nun, ay, isa? O rin, ikuha no, budget. So, ano nga ba sa revenue sa expenses? So, imong budgetan, biglang nga na mga time. So, ano ba? Ako sabi, ang budget, from the given definition, kanang like, nagplano ka kung sa mahimo nang magasto in the future. Like for instance, ang money nimo dayon ga-estimate na ka nga in that particular nga activity mo na magasto nimo na mo ikaw nga budget. Okay. Ang budget is fund siya kanang can be made for a variety of individual or business needs or just among anything else that makes and spends money. So, mo siya ang kanang when we talk about budget, so nagkuha siya about sa money. Yes. The next is budgeting. So, A sorry. process of creating a plan to Ah, spend okay. money. Budgeting. That is the difference as sa mo? Budgeting is mo siya ang process of creating a plan to Balik dahil. Here tayo. to spend money. So, creating this plan is kanang kuan. So, while mag-create ka og ng plan of how to budget, so how to budget your money is kanang kuan, allow siya o kuan want to determine in advance whether he or she will have enough money to do the things he or she needs like to do. So, kayong budgeting is mo ni siya o kanang nabakay ka ng enough nga money para mo kuan ka para mo
spend ka ana nga kuan, spend ka ana nga needs or kanang kuan wants. So budgeting ensures have enough money for the things needed and those important ones will keep one out of them. So next. 7 steps to good budgeting. So step 1. You already. Okay, Marjorie. Okay, 7 steps to good budgeting. First, set realistic goals. Goals for the money will help make smart spending choices upon deciding on what is important. So, set realistic goals. So, mo siya agad mo magbalik na ito. I'll explain. So, set realistic goals. So, mo siya mga priorities. So, understandable na kayo siya. So, ay, ako there. So, step 2. Okay, Jessa Mae, please. Step 2, identify income and expenses. Upon knowing how much is earned each month and where it is all goes, start tracking the expenses by recording every single cent. So, ano siya? So, identify income and expenses. So, like for example, if you have your salary, so, kung sabi tayo, ano tawag yung ganina nga, hindi ito mamalik mo, dapat ka nang naka-record. Naka-record ako sa ibang mamalik. Para hindi ito ka nang magkuhan mo, kasi nga nang mag-inventory. Ayan na, namoy ka nang kuhan. Kung wala ba kita? Oo, nabamoy ka nang Kung na kulangan pa ba or ka nang kulangan ng kwarta. kaya i-record yun ninyo, i-record. Step 3, so, Paganyero. Step 3. Separation needs from wants. Set clear priorities and the decision become easier to make by identifying wisely those that are really needed or just wanted. So, separate needs from wants. So, kuhan ka ng needs yun na ito ikuhan, as a future educator, yun na ito ikuhan. Hindi ba? Hindi. Apply ako sa student lang. Kaya kami ang pag-allowance. So, kailangan sila tayo separate ang kanang kuhan needs o wants na ito. So, sa kayo, like for example, saan kaya ito mga needs? Parang kung sa Open! student is school supply or sa atong kanunon sa boarding house, atong atong mga sudan. Pero ang Atong wants, wants, ang wants sa sapatos, Shopee, sandal. Kabalo ng mga na. Daking makarelate. Pero need akong wants. Uli gasto. I'm sorry. I don't need money for fun. Step 4. Okay, Rosario. Step 4. To design your budget. So, kailangan natin design. So, make sure to avoid spending more than what is earned. Balance budget to accommodate everything needed to be paid for. Also, like for example, ani, ang imong sweldo is 4. As a teacher, 30,000. Di mo balik ka, gasto mo, gatong mas labaw pa sa 30,000. So, wala na. Wala sa may kadugang mo. Loan. So, mga utang-utang Bridge mga in the Dapat- London Bridge is on. dapat kung unsay ka ng budget nimo, dapat i-budget mo pa na to, hindi mo lakas. Muna yung Design your budget. Step 5. So, put your plan into action. Match spending with income time. Decide ahead of time what you will use each payday. So, like for example, sa imong magsweldo na ka. So, dapat nakalista na dito ang sa imong mga pambayaran. Para happy. Ano siya? Step 6. So, plan for seasonal expenses. Set money aside to pay for unplanned expenses to avoid going in debt. So, hindi na naman salary. So,
kanang mag-set kag Extra magtago money. kag extra money para kanang itong kanang Para sa mga unexpected na value nun. Non-expenses. sa butawol na. Yes. Because I'm brightening. So step 7, look ahead. Having a stable budget can take a month or two, so ask for help if things are not getting well. So Yes. Hindi siya ma-budget eh. Hindi dali-dali. Spending. Hanggang sa masanay ka. Spending. ha? Spending. A spending plan is a way to make those wishes a reality. Wow. Para mag-take. Wow, dapat i-feel kaya. So practical strategies in setting and prioritizing budget goals and spending plan. Number 1, start by listing your goals. Start Yes. listing your goals. So, The goal, if my goal is you. sa may goals ninyo. So, Yeah. so number 2, divide your goals according to how long it will take to meet Each to goal. meet each goal. So, huh? That's how we go. So, number 3 is estimate the cost of each goal and find out how much it costs. Wala, inana ang mga mama na to, kung mangura. Ang pasrat, kaning kulaya, grabe, hindi malakas sa tuwan. Kami, estimate nila. Ay, kuha naman, ganang naanad na, nakakuha naman sila kanito, murag naanad, dito ako, sila na bilang iba ba mura, yung nakuha na kayo sa picture ba? Yun yun. Walang buwan rin nila. Para di pa nga sa kwarta. Lako, ako sa Then number 4. Project with your goals. So for short-term goals, inflation is not a big factor, but for medium and long-term goals, it is a big factor to calculate the future cost of the goals. There is a need to determine the rate of inflation applied to each particular goal. So number 5 is calculate how much you need to set aside each period. So, imo siyang i-calculate kung pausap ng nasakay mo ginanglan ng kwarta bitaw para ka na para maka-set aside ka. So, number 6. So, prioritizing your goals. So, ano yun siya? So, Share mo na akong goal. create a schedule for meeting your goals. So, dapat mag-create ka ng schedule kung kada bitaw pausan mo ma-abs ka na. mga Kano saan mo i-kuha ka? Mari, Saan mo i-fulfill may ka ng goals? Mamit na ako doon akong goal. Pag nag-plan ko, ako na yung mag-plan. Create the schedule, good! So, investment and investing. Wala na yung extra piso tayo. There are many ways you can invest your money, but consider 4 aspects. So as a teacher, when you have saved more money than what you expect at a time of need, consider investing this money to earn more interest than what your savings account is paying you. So number 1 is, how long will you invest the money? so muna siya, isa siya example. Muna siya time horizon. Number 1? How siya. long? Na dapat ka, nakay ka ng time. Naman how long yung tanong. Sorry. Number 2, how much money do you expect your investor to earn each year? So, money siya ang expectation. runs out. Siya. Expectation din mo siya ba? So, Expectation mo kung sa'yo tubo? expectation of return. Siya. Then, number 3 is, how much of your investments are willing to lose in the short term in order to earn more in the long term? So, money siya risk tolerance. Oo. Dapat kuhan ka ng willing ka mawala yung investment. Gamay ang kwarta para matulong ako. Dapat nakay kuhan That's risk right. tolerance. So, number 4 is what types of investment interest you. So, kung sa may ka ng kuhan,
what type of investment? So, isa man kasagaran ka ng ano nga, indisan kaayo. Gusto ni mo Mga mo, pan. pabangko ba na na? Also, ikuan ba nimo isa-isa mo ano ba ka matabang pa kasi iyaan. Or pautangan, ito kung to 100 kada bulan. 6'5", out 5'6", Kuan isa na kayo. 5'6", may tawag ka na. 1-1. Ano siya iba? Dakan naman ka na ka-invisan. Nasa kay puhunan. Ay, ganun Yes. 10% po. Sa'yo, nasaan ka rin sa Gaya ni 10% doon. Savings. 10%. So in order to get out of debt, so it is important to save money aside and put it into a savings account on a regular basis. The savings will also help in buying things that are needed or wanted without borrowing. So dapat nakay kuan para makawid ko utang, dapat nakay ka na pagkaligod imong savings. So para pud ganang makakuan ka wala nang makaavoid ko ka og nang sina mahulang pa sa imong kuan. Kailangan na karoon sa mga estudyante na lobo. Kaya natin print na may savings. Di na tayo mas mama. Kuan po ganang dapat as a student na kung ka nang kaugali mo ganang diskarte bitaw maka-earn ka. Pero Mampol. ha? Mampol. Sina? Sa isa po. Then, sige, emergency savings fund. So, setting aside a little money for emergency savings fund, if you receive a bonus from work, an income tax refund you're earning from additional or side jobs, use them as an emergency fund. So, like for example, so nakay ka na. Boros ka. No. Boros. Ha? Palitan boros ka. Sabi ko, boros. 1 month, makatrabaho ko mga kana. Save ni mo parang Like for example, baka nang kuan. Gani ba lang Ay, for example ba, sa nakay mga bonus, like for example, December, nakay bonus. So, dapat, iin mo na pa, ikakas so dapat mo siyang i-save. Kapag natubabok sa board. Para ka na excited mga ka ng, like for example, nga na mga emergency, nakay magamit. May tagay mo, stikan. Kaya ayun ko rin ako na i-clarify. Pag teacher ka, din boros ka. Kaya na-boros ko kay December. Yung mga tayo tipo mo para pag mga anak ka. Agad sa thank you. Okay, 10 reasons why we save money. Wala. Oy, gusto mo na. Ha? Medyo bihang. Hindi ko gusto mag-save. So, To become financially independent. so may ka ng project mo. Dependent ka. Dependent na ka mo manage yung money. Financially. I'm not dependent enough to. That is why we save money. I'm basta doon. Dependent na ka kay Ano you ba have ka? money. Student pa man dependent. Dapat, paano mo? Dapat hindi ka makabaluan. Nakabase pa man sa ang parents nga kuan. Yeah. Pero dapat, nakabase naman sa itong parents pero dapat kabalo ta Manage. mo manage kay. I manage sometimes. Gawin po ba yan sila? Man, ako Ikaw po ba yan sige po? Hindi ba isip ko? Wala, ito ko na ano man sa pumili ka na. Nga mag-shopping. Ako wala ito ko. Ano pa yun? Oh, ba ko sa shop ko. Okay, number 2. To save on everything you buy. So with savings, you can buy things when they are on sale and can make better spending choices without paying for promise of credit card, insurance, and charges. So, Set to save on everything you buy. Parang kuwan, ganang Ano, the reasons why we save money para makapalit ako sa kung gusto. Save on everything you buy. So number 3, to buy a home or a car. Di ba? Ano siya ay common, pero ha? Sa mga sa mga mag-asawa ko muna nila. Diyan di pupunta be. Hindi na ko dito pa ako. Hindi na to. prepare for the future. Yes, of course. Hindi na to. Hindi na to. To prepare for the future and then to get out of debt. So, No, mukha sa utak. kung makalikawas ka sa utang, then to augment annual expenses. In order to attain a good, stress-free financial life, there is a need to save or kanang augment annual expenses, kanang stress-free, kanang sana, bitaw ka kanang, dili ka kanang nagbuat bitaw sa Problema? Di ka maglabad na yung imuulo ba? Basta nakay ka ng, basta
kanang nagbiyahe yung pamati. Oo, ayan yung stress-free kayo. Pag makasave ka buwan, money na. Di ba kasagaran, di po nila sa mga tao lang, eh, money man yun. Yes, of course. Mahal na pa ito. Physical and foreseen expenses. Expenses, rather. Ang person ka nang dili bitaw. Physical mga dili kayo Ano, unexpected bitaw mga kita kuan, ng mga expenses. Physical. To respond to emergencies. Oh yes. Yes. Save ka. Immediate losing your job or getting hurt. To have a good life. Of course. Dili ka sa no to have a good life. So, common financial scams to avoid. Hala mo. Dili na po siya sa mga scams. So, di ba kasagaran mga scams kayo mga kuan? Yung mga laki. Ano ba? Kasagaran din. Mga estudyante po, pag palit ka sapatos, ano maabot dito mga Ang mga estudyante kasagaran sila mga scam ng mga estudyante kay kana rin daw kana mga scholar na ilang ibang Kung tinoji magbaybayad na dito, kaya na Ay, yung kuan. So, common financial scams to avoid. So, phishing. Please read the Scammers send an email that appears to come from a financial institution such as a bank and ask you to click on a link to update your account information. Wala akong manakasaghan. No, so, ano siya ikuan? Ano siya itawag? Fishing. Fishing. Hindi siya pang fishing. Oh yes, mato fishing. So, ano siya? Katulad ang kuan, mag-send sila ang mga link na kailangan mong i-update. Katong na ako nila kang mamasak, katong mamata nila sa Okay. Facebook. Kani, basa-basa sa GC, or mag-digit, di na ba? So, ano na siya? Wala yung mga kuan. Fishing. Dapat avoid. Avoid. Yes. Kapit tayo hindi mag-send din ng mga link sa GC, hindi ko Gusto ko ma-open. Kaya tagang na ko. Pero si sir, Po. yes. B. Social media scams. Scammers are adept using social media to gather information about the traveling habits of potential victims. So, like for example, ang mga scammers, mag-post sila o kanang itang forget na mga kasi na ayun ka na Magpapatayin sa mga dili lang nga account. Dili ka na itang Social media. mga views nga need ko ka ng magbuang kadaan, ka ng magbuang kadaan, ka ng magbayad bitaw na kay para ka ng travel kailangan magbayad daan wala kang Ay, ganito po mga paano ka ticket o yun na yes Kayo, social media, kapag po mga naaymanin malinda sa kung Facebook ba, mga magamit sa laing nawong, di malinda sila, dinibadi ka siyang kwarta, di wala dito naabot nga, kuan. Hindi kasagaran. Then, Phone scams. Scammers pose as a government agency such as the Bureau of Internal Revenue or local law enforcement agencies and use scare tactics to acquire your personal information over the phone. So like for example, na manawag ninyo ano tang ano siya Bureau of BIR. Pali ka itong mag-text mo tayo. Dili, lahi man to siya. Phone scams gihapon to siya kay dili ang kato siya dili to siya kanang scare kanang hadlok. Mo ano man to siya kanang sana Ako na ko, mag-text sila, mana sila, this is attorney, blah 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 blah. Wala siya magamit o kanang mga lain ng kuan mga Nakadaog agencies. ka og 10 million. Wala siya mga phone scams na siya. Pero dili na to sila mga hadlok. Kahit lang po to siya like po kanang labay kanang mga manawag yung mga hadlok kasi Kung dili Wala ni ati mo. Kung dili ni mo nito ubon kay nay maabot siya nga sa tinganan. Kung dili na di ba? Pero kasagaran nga abot sa to, katurang mga Text kuan, lang, mga text. text na katong your number is Nag-uwi, 10,000. Uy, labi ba na ma'am? Ay, ma'am. Jess, kanang, ano, kanang ito, mag-text sila nga, imong anak na siya man, anana, Jod. Pagpadalag po, kay nana, no? Yes po. Nakisa ko na ako mama, na-scam na sa kanya. Kaya? Inana ka lang, text. Kana bitang sa Western Union, ano siya nga. Niya ako wala niya tapos sa una ko mga Pili ang hatag na.
sila, ano, Oo. mas papa. Siya nga, lurat daw siya, o katong smart, dito, gold card, dito, o katong, ano, o kanang, Para scratch siya ba? oo. Okay, isend kasi ang number. So, mo to, na, kapag mo mag 1K yung nato, so, atod ka lang, tawa, wala ka balik. Hindi tayo pa ka. Na. Tawag ko hapit sa ano, Hirap na na ako. ka. Nagbasa ka. Okay. C. Stolen credit card numbers. There are numerous ways that scammers can obtain your credit card information, including hacking, phishing, and the use of skimming devices, such as small card readers attached to unmanned credit card readers, or ATMs, gas pumps, and more. So, like for example, ani, kana na may credit card. Then, kana bitaw, kung bantay mo anang bank, katong ana ra. Sa ATM? Di mo na siya. Credit card, credit card mo ba? Kasi bitaw, dili siya ka ATM machine. Ito na siyang, ano ba? I-check, Red ina. line na siya. yes po. Kaya to, wala bitaw mo, dili mo kanang kabisado bitaw sa kanang sa tindahan or sa kanang store nga yung ganaan. Kaya, paano? Kuhaan? Hindi ka lang makakapit bitaw yung kuhaan. Yung mga numbers. Code? Kuhaan. Code. Kanang code sa inyo, code sa iyong ATM, kung na yung itong passcode bitaw. Katong, namatay ka ng, makapi nila ba? Pag hindi mo kabisado sa kuhaan. Sa bank? Ay sa... Kung wala ko kabalo Kung wala, dinihan hindi nang bitaw ang kuhaan, ng Hindi mo? Nang palitan sila po, ano, hindi sila famous. kasi sa kuhaan, sa kanang bitaw, ulitan, kanang landbank. Diba, naman sunay ka kanang naman ay number, katong ATM number, din ay kanang code. Then, pag mo, iyan na natin, i-scan na dito, kay kanang, kuhaan man na siya, mubasa man itong kuhaan, kanang murag, Cut, oh. bakit man ito niya, wala mo ka, umpisa na siya nga, kuhaan, ipatak ra mo kuhaan, niya. Kato dito, scammer dito siya, so, kato yung ATM card number o ang yung passcode, so, makapig. So, ano siya yung so, ay, Okay. Bisara niyo. Please go ahead. Identity. Identity Eh, thief. Tip. Thief. So depending on the amount of information scammers are able to obtain, may extend beyond an authorized charge on a debit or a credit card. So if scammers are able to obtain your social security number, date of birth, and the other personal information, they may able to open new accounts in your name without your knowledge. So like for example, identity thief. So, wala mo nasayad anang tawhana. So, kanabitang ang iyong personal information, yung kapihon. So like for example, sa Facebook. no. Pero gamito niya. Yung profile picture. Gamitin mo nga imungalan, pero dili kayo Muna yung gamito niya para mag-chat sa mga kailan nga. Dahil mo, ano ba? Yan na, ano siya, identity thief. Kawatan mo ka ng, Identity. Ay, makahanap ko ng nana. Please, daghan kahit nasulayan ako na eh. so naay financial scams, na ako ay how to avoid the financial scams. Avoid. So, number one. Okay. Never wire. First, never wire money to stranger. Although it is one of the oldest internet scams, there are still consumers who fall for this rip-off or some variations of it. So, one, wala ka kailan, ikaw ka wala. Mura na siya yung pinaka the best way. O, kaya panalang sa labi itong mga uban nga porn ka nga iuli. Ikaw ka wala. Yan. Ihatag na lang, para sa ganun ginamlan. Nakalap pa kagalit. Okay, so, read it for us. Don't give out financial information. Never reveal sensitive personal financial information to a person or business you don't know through phone, text, or email. Pantawon, yes po. Yata gawin mo ang card.
Next. Never click on hyperlinks in emails. If you receive an email from a stranger or company asking you to click on a hyperlink or open an attachment and then enter your financial information, delete the email immediately. So, never click hyperlinks in email. So, sa inyo bitaw ka ng ayun ay mag-send ninyo ka na sa inyong mga sa inyong email o sa mga link. Kung ano sa inyo ba? Kung ano siya, delete siya ka ng dili mo kasi na dili mo dili nyo i-open or i-open ng galing ninyo, dili nyo mag Ay, like for example, i-open nyo sa link Nanginahanglan account. o lang inahandal agad ng name nimo, Ah, delete. mga financial status nimo o yun na. So, kung hindi ka tumakuha, delete din mo yung Ang link. email nimo, delete din mo yung email. Largo. So, mag-ino mo lang email. Hindi mo ano ka ng email. Ay, dili mo nata. Message mo nata sa ang email may delete or ang email. Dili. Naka-fill up naman ka dito gamit ang email. Naka-open naman ka doon. Naka-open mo ka to. So, dapat, need mo ang email, dyan mo yung i-delete. Tama ka ba? So, listen mo yung ito mo. Yan lang ko sa Google. Pagtay. Next. Kaya naman natalay. Use difficult passwords. Hackers can easily find passwords that are simple number combinations. Fake passwords are at least 8 characters long and that includes some lower and uppercase letters, numbers, and special characters. You usually use a different password for every website you visit. So, ang yung mga password ko, ano ka na? Yes, Yes, with number. with number. Galang sa mong crush, ay nang mahal kita, 27. So, dapat panalitan. Facebook. Namoy Facebook, namoy Instagram, namoy TikTok, dapat di siya parehatan ng buong password. Hala, para sa kuha. Dapat halahay siyang password kaya ano, kaya kita akong kung makakita ko sa mga kanil. Kung nakakunik-kunik, dito yung kuha. Kung pareha o Ako, sila ako nga number. Google password din. Alam sa mga next. Kung pakalawin sa'yo. Hindi, mag-isula mo dapat. Ang dapat, ano siya, dapat halahin yung password. Grabe. Mabang account sa Facebook So, na lagi. Nasa kuha mo. Cellphone. Butang. Next na tayo. So, Never give your social security number. If you receive an email or visit a website that asks for your social security number, ignore it. yes. Yes. Dapat ignorant ka. Next na tayo. Install antivirus and spyware protection. Protect the sensitive information stored on your computer by installing antivirus, firewall, and spyware protection. Once you install the program, turn on the auto-updating feature to make sure the software is always up to date. Ano naman, di ba kasi Alam, mag-install din ang antivirus. And spyware protection. pag gusto ko na, ano siya? Yes. Oo. Ah, Yes. that's right. Mga sis or ngayon. Yes. Mag-give na si SNE. Wait. Next, right? Number Don't 7. shop with unfamiliar online retailers. Shopee na. When it When it comes to online shopping, only do business with familiar companies. When purchasing a product from an unfamiliar retailer, do some research to ensure the business is legit and reputable. So like for example, Shopee. Shopee Sa mo. Lazada. Kanahili ka ito ng Gcash. Ha? Ha? Shopping Gcash. Dapat yun, ginamitan niyo mag-shop, di ba kasi Yeah, ako, Gcash di lang. mag-shopping bitaw ako bitaw lang taon kaya ang mga reviews. O goodbye ang reviews. sold. Sa ilang ko, hindi ko susunod sa reviews. Sa reviews ang sold ko. Sa review ko, Ginamang ko ba nga bago pang open. Pero very O possible. ganun bitaw sa katang sa star. sa start ko, sa soul, sa soul, o sa review. Hindi ako mula to. Ay, nakupalit kayo na. Ayaw ko man ang shop. So, Next. Is the light? Don't Don't download software from pop-up windows. When you are online, not trust pop-up windows that appear and claim your computer is unsafe. If you click on the link in the pop-up to start the system or some other programs,
malicious software known as malware could damage your operating system. Malware, malware. So, wala siya, don't download software from the papa. Sa malware, malware. Papa, pwede sa nang notif. Oh, hindi na. Notif. Oh. This is the line. Make sure the websites you visit are safe. Before you enter your financial information on any website, double check the website's privacy rules. Also, make sure the website uses encryption, which is usually symbolized by a lock to the left of the web address, which means it is safe and protected against hackers. Hackers. Responsive users. So, kasagaran. Lock to the left na siya. Lock to the left side. Ha? Ang Chrome tayo, dili ang Chrome. Ha? No, dili kayo safe ang Chrome kung wala mo break. Ang hotel. I don't know. Tinoon. Magalit na siya kung Chrome, hindi bagugit kong link. Bali, pag mag-search gani ka sa paano, sa imong mag-answer ka, Pwede mo sa ano. so ay mo sa imong Kasi Facebook. nanood ang mga link nga mo ipasa sa ato kay paingon sa ako. Parang mag-download ka, parang sa WPS. Kailangan make sure website is Ito tayo. Donate to known charities only. If you receive a call or an email for solicitation of charity donations, critically examine it. Alam mo, ganyan nag-email ako ng solicitation. Pag-kwarta. Pag-kwarta. Dahil po. So, financial scam among students. So, mga students din siya. Ganahan niya na confidence. Really. Alas, inoorder scholarships. Alright. Fake scholarships. Students should thoroughly check scholarship sources before applying to verify legitimacy. Legitimacy. Never apply for a scholarship that asks for money in return. Sino ba scholarship ko ayaw pagbayad? So, dapat aware mo yun na. O, ganun lang na yung magkuha niyo yung mga mag-asawa kwarta. Kanang in-return sa yung scholarship, didikit na siya. Nakagani, wala na ko scholarship. Gani. Masukli mo diyan. Letter B. Diploma meals. Ano siya? Miles meals. Yes. Check from government education agencies the prospective school to enroll in if it is government recognized, legitimate, or accredited. Accredited. O, dapat ka ng, Sa emails ka ng ano. I-check ni mga agency kung sa government pa siya gikan, no? Kung sa government ba nga, paano na magkuhan ng agency? So, like for example, kanang sa school. Like, Kani ano? nga school, kung ano Legit siya, na siya. kanang known naman ni, recognized naman ni, so, legit siya. Yes. Dili, kung ano na siya, like kanang mga... Ay, Sino yung mga tawag na to? grade. Kanang graduate ka grade 12, tapos pinipili mong kwan as... Entrance? Oh, it's ito, like, naman na nga magpa-eskwela sila nga ni-graduate ni mo na kay... Dapat kwan. pag- Ano na to? Free cellphone daw ko no. Oo. Free school bus, free... Then, ma'am, Ano kwan siya na- dati nga ano. Pero kung ako na na-scam, Kaya nagbayad. dapat kwan, sa Magkwan siya computer, kwarta. dapat ba 500 eh, man, wala tayo nagkuhan, wala tayo nag-class, dapat ang computer. Wala tayo sa Wala na. akin. Yung ano May klase klase. daw kayo Wala ako madawat. sa computer, easy ka na Pero easy. kaya, nung sinaklase ka ron, kinastam siya. Wala. Wala pa ni. Di ba, Ang bayad ng daan, pagkalit na makahit. Sa si mama ko, di wala ko sa barangay, right? Yung barangay. Diba ni, nga na. Na ako, legit mo yung maati sa mga si Papa, grabe makasakit-sakit. Iday ko. And see. Online book scams. What students often do for the best deals on textbooks online, scammers can use this opportunity to get students' credit card information. Matay credit card Alam mo sa yung card? So, problema man sa school. Dili, Gcash. ChatGPT. Uy, Gcash ito na, Gcash. Pag mukanta na ka ng Wala libro. ka tayong credit card, Gcash ito na. No? Kumari lang. Ato ang signature pag magkuhanta sa libro, nagpo sa library. Teacher. Mag-link to Gcash. Next na live. Credit card scams. Oftentimes, credit card companies go to school campuses to convince students to fill out card applications. Scammers may also grab this chance to steal student information. So, wala kayong credit card sa Asukas. O, the credit card.
Insurance and taxes. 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 Sorry for that. Insurance is a contract between the policyholder and the insurance company whereby the company agrees to compensate for any financial loss from specific insured events. So, in exchange for the financial protection offered, policyholder agrees to pay a certain sum of money and premium to the insurance company. Insurance is the best form of risk management against uncertain loss. So, kaning ko na, kaning policyholder, di sa mani, mabaying. Isa rin ko kisa rin policyholder. Ha? Isa rin ko kaning policyholder. Ang nakambit ka, agency. No. Ay. Government. Kita mga tao. Ah. Right? Oo, ay. So, employer-sponsored insurance. So, if working in a company with 50 or more full-time employees, the employer is required to provide the employee only insurance that meets minimum guidelines. So, examine the plan offered but do not pay over 9.6% of household income in premiums. So, Yes. Ay, pagpalitan, employee ka, no? Mag-sponsor ka, magpa-insurance ka. dapat kwan, ang mga employee, dapat ganito ang mga regular na sa trabaho na may ganang paano ka na. Ay, It's gonna be down na yung mukha yung mga insurance and sponsored ka ba ka na? Ay, So, dapat sa minimum guidelines lang, no? o dapat ka lang, hindi ka na mo dapat. Lapaw. Yes. Kaya magkama nag-sweldo. Next. Marketplace plans. Marketplace plans are available based on an area of residence and income upon meeting minimum coverage requirements. Marketplace plans come in 3 tiers: bronze, silver, and gold. Generally, bronze plans offer the least coverage that at the lowest premiums, while gold plans provide the most coverage at the highest price. Price. Life insurance. Kailangan ka. Minata, daghan kay kasuloy-suloy of life insurance. No, kasi kaya makulong sige. Kasi yung citizen mo sila gusto. Just read. Measure. Life insurance, type of insurance that compensates beneficiaries upon the death of the policyholder. Company will guarantee a payout for the beneficiaries in exchange for premiums. This compensation is called death benefit. So like for example, makuha ang life insurance is kanang Dayong. after Dayong, parang ka sa dayong day. ang buo sa dayong. Kaya na, bubayad ka, dayon, inig na yung matay, makakatay madawat. Wala ko Usa na. Sa inyo, Kasakit. sa inyo puro dayong. Wala ko pa na ng mga Dayong, no? Di ba? Sakit mo nga, kung yung mamatay, makasag kwarta. Dili, mulihatay ka. Oo, kaya kana naman mo kudo sa DSWD ka na bitaw. Sa mga sa cash assistance. Magasa rin ka. Di ka nang dili ka nang kan bitaw. Ay, kwarta ito? Kanang bitaw patabang sa kuwan, kanang pa. Governor, Hindi ka nang sa kuwan ba? Sa PhilHealth? Kanang kuwan ba nang matay ka na bitaw sa mga kuwan, sa mga para makatabang sa kuwan, sa mga gusto unon. Kunain na lang mga kuwan. Wala mo kuwan ng insurance. Makuha ni mo ang insurance pag insured ka. Ay, palitan. Ikaw, policyholder ka. Dayon, napay ka ng bihatag-hat. Sorry, gatag-hatag dito sa government. Kuwan ka nang Pag mamatay ka, kaya na ay makuha yung mga family na adto. Paligasto nyo Para sa doon sa lungsod. card ink, kay? ha? Sa card ink or sa Eh, na card ink. Na, magulo, bayad mo sa insurance. Ako, bayad bayad siya. Card ink sila. Mabayad sila ng insurance, eh, kung na. Eh, respect, itawa lang din sila. Sa piso tawag ba rin? So, common categories of a policyholder. Ito rin ang policyholder, no? Preferred class. Like, kita na ang policyholder, Day. Preferred class is the policyholder is in excellent health with normal weight, no history of smoking, chronic illnesses, or family history of any life-threatening disease. So, ano siya ang preferred class yung mga policyholder. So, ang preferred kaya the policyholder is in excellent health but may have minor issues and cholesterol or blood pressure but under control. So, standard class. The policyholder is in very good health, but some factors like
high blood pressure, or being overweight impede iterating. Kaya tayo next. Standard. Standard. So most policyholders belong to this category as they are deemed to be healthy and have a normal life expectancy, although they may have family history of life-threatening disease or few minor health issues. So number 5, substandard. Those with serious health issues like diabetes or heart disease are placed on a table rating system ranked from highest to lowest. On average, the premiums will be similar to standard with an additional 25% lower claim on table rating. So smokers. Nag-UI. Ha? Nag-UI. So smokers. Aso. Due to an added risk of smoking, the policyholder in this category are guaranteed to pay more. So if you are kanang smokers ka, Hi. o kanang shock bayad. Magbayad siya kayo mo. Ang isa, hindi pwede mo rin. Nandun siya. Pero wag mo, ata siya fines. Ah, No, para na lang nga barangay, hindi pwede magbili niya. Nasakpan siya. Ah. Ito yung meaning. Due to an added risk of smoking, the policyholder in this category are guaranteed to pay more. Aside from health class, age is also a critical factor in determining premiums. Therefore, older people may pay more expensive premiums. Yes. That's true. The benefits of life insurance. These are the following. Pays more medical and funeral costs. Tinuod. So, life insurance helps solve the incurred expenses for medical and funeral services to lessen the grief among family and relatives for being unprepared. So, wala to kayo mong ganyan. Kaning life insurance is, sa mga is katuning, kanalaging, mga ito magtabang sa kuwan is the giving ka ng para makalis kasi mong kuwan, sa mong gusto mo ng sa kanang lamay. Sa kaya, kanang bayad ka yun. Ano ba? Ano siya yung Sakit kanapan? mo ginasa mo nga. Sakit na. Dahan mo ba ng kuwan? Dahan mo ba ng tawag na ng kuwan organization? Wala lang ko kabalo kayo kayo. Ay, magkasakit ka mo lang yun. Sino dahil? Kaya tawag na din. Gawin kami sa life insurance. So, Ako yung tulog. number 2 is for financial support. Life insurance can become a source of temporary income during the difficult period of adjusting and coping with the loss of a loved one, especially if he or she is the breadwinner. Yes. So, Yes. explain. So, for funding various financial Financial goals. support, kuan. Kanang sa imong pamilya na katong kaya ba kuan. Low income. So number 3, for various financial goals, then 4 acts as a retirement security confirmed. Yes. It covers costs incurred from taxes and Oo, ang life insurance na makamot siya pag ka ng matuloy sa ganun dito, katrabaho. Pagkamitin mo siya, katrabaho. Dili mo siya sa wala trabaho. Life insurance. Ay, I mean, kung nangaray ba ka, yun, parang nakalitrabaho. Bagay ka, yun, namatay ka, nakinukuha ang kwarta. Ano siya, So types of life insurance. So type endowment. So naikon characteristic, advantage, and disadvantage. So endowment. Endowment characteristic. It grants a lump sum after a specified amount of time or upon death. The policy owner is required to pay the premium for a predetermined number of years or until a specific age is reached. Advantage. Advantage. It allows for saving up for specific purposes. It guarantees returns upon maturity. It offers some form of insurance coverage. Disadvantage. It requires higher premiums than other types of life insurance. It is the best option for those looking at a full life protection. Endowment.
Term. Term. Characteristic. It is the simplest form of life insurance to obtain, of which upon death, the beneficiaries are paid with benefits. Advantage. It entails low premium requirements. It is a strong option for policyholders who need insurance but cannot afford whole life or endowment. It's easy to understand. Its disadvantage. It has no benefit if policyholder outlives the term period set. Premium usually get higher upon renewal of terms rather. Whole life characteristic. It provides coverage for the policyholder's entire life or until they reach 100 years old. It acts both as protection and savings mechanisms since a portion of the premium is allocated to build up cash values. Advantage. It offers permanent protection for full life or 100 years. It is flexible in terms of payments of premiums. It entails fixed premiums. It usually comes with additional features and living benefits. Disadvantage. It requires higher premiums. It is difficult to understand due to complexity. Di ba pag mag-edad kang 100 plus, kailangan madawat? Ano siya? Whole life. Siya ito 100. But ang limit na is 100 years old. Pag mabot kag 100 years old, namin madawat. So, dili pa kapatay. Oo. Pag mabot kag 100 years old, Basta dili gidawat pa ra. kapatay, na kay madawat ma-enjoy pa nimo imong Bisa gadaw ka lang. life insurance. Ay, nagahigda ako. Pero sa 100 years old, gahigda na ka ang imo ang maka-benefit ani is Ano? Iba, nag-pampers ni mo, sudaan. Okay naman kaya pa rin medicine. Ayaw mo Kung na. butan ka ganun. Ayaw mo ka. So, ako na. So, 4. Variable universal life or VUL. Characteristic. It serves as both life protection and investment vehicle in one package. A portion of the premium is allocated into various investment in vehicles for the purposes of wealth creation. The contract's earnings are based on the performance of the selected investments. So, these are the advantage and disadvantages of the VUL. So, it takes dual purpose. So, life insurance plus investment tool. It has no maturity age. The value is payable along with the assured sum. The debt component is not limited to face value. It depicts liquidity wherein funds can be accessed in time of need and can serve as emergency funds. So, these are the disadvantages. So, cash values and dividends are not guaranteed. So, and face amount and death benefit are dependent on investment performance. It includes various investment fees. So, financial stability. What is financial stability? Stable financial. Ay, joke lang. Okay, financial stability is not about being rich but rather more of a mindset. So, dinero din siya ang financial stability. Dinero po din siya is katong about Nato pa. dato. Ba't mo pong pamuna mo starting? Mindset. So, living a life without worrying about how to pay the next bill and becoming stress-free about money while focusing energy on other parts of life. So, 10 strategies in reaching financial stability na siya. 10 strategies in reaching financial stability. So, Make savings. number 1 is make savings automatically. Savings should be a top priority, especially as an emergency fund, and a bill payment from the amount are automatically transferred from the checking account like and online saving account. So, make savings. So, kasagaran na mag-savings is kanang lira to sa taka lang. So, need yun na ito pala ito i-conjure sa bangko para ka na. Okay, pag-ilis naman ko, magasto na tayo. Dapat na siya kay ka ng kuha, na kay ka ng own ng credit card. Imurang i-import
impulsive spending. Control yourself from impulsive spending on eating out, shopping, and online purchases that may ruin your finances and budget. So, control on your impulsive. The impulsive is ganitong tudo-tudo ni mo ka ng tudo-tudo ni mo gasto. Dapat mo na siyang i-control. Na manglumi man mo dayon. Ha? Manglumi man dayon doon. Magbalot. Malot. Ano siya 4? About lang po sa pagkaon, why not? Isa ka nang kuwan ka nang isa mga wala na kay klaro nga mga gasto-gasto. Like sa kuan, like sa kanang magpasala. Like sa gasto ko dili. Number 3. So evaluate your expenses and live frugally. Analyze how you spend your money. See what you can reduce and determine expenses that are necessary and eliminate the unnecessary. So kuan kanang imo siyang ikuan kanang imo siyang i-determine kung saan ang pinaka importante kuan nimo i-eliminate nimo kato mga dili kay importante. Pwede po, reduce ra, minusan nimo. Ikaw, bugas o sapatos, minusan nimo tayo bugas nimo, ay sudan sa bugas. Minusan nimo tayo batong sudan, ikaw nimo sa bugas. Timal ang bugas. Depende na sa yung discard. Yes. Kung saan yung mga budget niyo. Yun na, Like balance. Masay ko na tayo sa takot mama. Invest in your future. So start preparing and investing for your future retirement while still young in your career field. So, like for example, teacher, then yung parta na mag-invest ka. So, inigwa na kayo, mag-retire na ka. So, nakay makam ka. Nakay makuha. Nakay magasto. Invest in your future. Keep your family secure. Save for an emergency fund so that you have something to spend if anything happens with the family emergency. So, of course, ang top priority man dyan na to kay health. So, that's why naturally ginataguan na mga ko na In case of emergency. pero bye-bye na meron na siya. So, number 6 is eliminate and avoid debt. Eliminate credit card, personal loans, or other debt forms as it will not work on you but even pull you down and make you drawn to make obligations that may even resort to surrendering your properties, jewelry, and investment as payment. So, eliminate. So, mag-avoid ka ng utang. Di ba kasagaran, hindi ka na kay mga utang, so wala na kay cash. Ang imo na lang imo na lang isamla ang imong mga kuwan. Lahas. Yung mga lahas, or ganang krinda ang yuta. Like for example, nakoy ayaan. Ano tao nagkuha siya ka ng company o ka ng mga ano tao? Loan siya? Hindi, loan. Ano tao? Inventory, bitaw mo lagi kukuhaan, bitaw niya ang mga kuhaan, ng halin. Dapat may 1.9 million. Pero kay, niya, kaya niya nila ako, kaya niya ako ng bitcoin. Tanan, halos. Ito lang, hinay ko po nga. Kanang kuan ba kanang mo inventory mo kanang pwede mo kabalo kanang kanang man nila ang kwarta ba? Wala sa Sakpan na sila sa tagiya, inventory man sa pinakalit. Ano ba tawag nag? Nabay ng kuan, nabay kita, Employee siya, employee employee siya. ba ang puhunan, hindi na ba? Sakpan na sila sa ilang kuan. Sila ka mo. I-check nga ako katay. Andun ka, i-hearing ka sila. 400,000 na sa lubay, pas. 1.9 ba nga? Million? So, number 7, use the envelope system. Set aside 3 amounts in your budget each payday. Withdraw those amounts and put them in 3 separate envelopes, and that way, you can easily track how much remains of each of the expenses or if you already run out of money. Pay bills immediately. One good habit is to pay bills as soon as they come in and try to get your bills to be paid through automatic deduction. So, kung nakay ka ng bayaran, ay ka ng mga utas na, kung nakay mga nakakautangan, imujo ka. Bayaran tayo. Bayaran tayo, hindi ka na limit-limitan. Ang parta ka ng mabutas sa lain nga, wala na po'y, wala na po'y,
Dapat lang sa once. So, 9. Read about personal finances. The more you educate yourself, the better your finances will be. Ginoon. Wala na siya. Educate niya yung kaugalingan. Yes. Kamo na siya makakontrol sa iyong kaugaling paunsa ka ng paunsa mo magpan. Gasto. Yung manage siya yung kwarta. Kapag ako ni Siri, kapag ako manage. Ako po, di ko naman yung dahil. Ito ako po. Ako po. You look to grow your net worth. So, do whatever you can to improve your net worth, either by reducing your debt, increasing your savings, or increasing your income. Yes. Signs of being financially stable. So, I think this is the last. Learn the better. So, number 1, you never overdraw your checking account. Then, number 2, you don't lose sleep over finances. So, di ba, kanang inigdaghan kang bayro na di ka katulong. Wala, tinuod. Si mama, siguro na muna. O, pag nakay ko, at kung nakay ka ng kwarta, so, nakay mga savings, so, Ano siya? taro. Wala, manapak na pag sa pagno. Ano siya? Sa mama. So, ano pa? Mananamot ko sa mga manapak na pautang-utang na ba? Oh. Ano siya? Wala, asa na pala ito. Number 3, you use your credit cards for convenience and rewards, but never out of necessity. So, 4, you don't worry about losing your job. So, like for example, nakatrabaho. Hindi na ka worry ka na matanggal ka sa trabaho. Kaya, ano naman kayo ko? Ano naman kayo? That's not. Let's see, okay, sa walay ko. Di ba kasagaran sa ma-worry kay kinahuli mga kwarta o yung trabaho nga? Lalain ko higog. Sa mga pinakasayin mga kwarta? Wow. Ha? Wow. Mga wat? Mag-scam. Joke lang, ma'am. Okay, number 5, you pay your bills ahead of time. So wala ka naabot ka ng deadline na bayaran na ni mo yung Utang. Ang bayo nun sa kuryente. Ano ko, taluhan ng lady. 2 months pagod, before bayaran. 2 months na, wala na ito bayad. Then, mabot na rin, another bayad na po. Mga bayad Ang ang tao. 200 tayo. Kuryente balik. So number 6, people ask your opinion about financial matters and you inspire them. So kapag na ka mag-educate sa mga galingan, so teka na kayo magbatabag sa mga kausap. Pili yung kasya mo. So, you're generally happy with your financial situation. So, Marjorie, lang mo. happy. You're happy. Number Number 8, you finance your cars over 5 years or less if you take loans at all. So, what's your cars? Makapan ka. Makapan ka car. You are independently one. Number 9, so, you contribute more to your retirement. You don't feel guilty when you're out for special occasions. So, like for example, mag-reunion mo. Reunion mo sa ibang batchmate. So, kung wala kayo ka ng, wala kayo kwarta, so wala po, no. Dahil po kayo. Nana kay dadat, nana kay muhatag nga. Lami-lami ko nga makasabay sa ila ang pinala. Lagi ka sa piling, no. Wala. Yes. Tinawag pa ito, ay pagkapuan ko ito, yung bahala. Wala ko mawala ma. Pero nakay ka na, nakay ikaw buga. Pero pag naako sa mod, ako ay mga gift tourist. So, you can afford to buy the things you really want. So, di na po kaya ang need. So, kung usay ka na yung mga kuwan, daghan ka mga savings eh. Yung mga gusto. So, Babalik ka na siya. Babalik mo. Dili na ka nang mag-init na sa kwarta. Di ba ka mga ayos yung ama? Okay? So, recreational spending doesn't appeal you. So, di na ka ma-worry. Di na ka ma-bother kung usay ka na kung usay gusto nila mo paliton, either. Igo, rabali ko ta ha. Di ba? Gusto ko na sa store. You're a natural saver. Naurot na ni Juan, o, pink-red. Alas 4 na naman makasusunod. Silay. Alas
You're generous with money, with incomes to charities or helping others. Then you're confident about your future. Then your net worth grows significantly from year to year. Then you have substantial equity in your home, and you consistently live beneath your means. And you could survive for months without a paycheck. Then you feel in control of your finances and never dominated by them. And Thank you. thank you. Let me know. Thank you for watching. So, yan naman din. Yay! What do you want to Galing na report. everything that budget is important. Alam mo na tuloy ito, ano tayo? Gasto is a must, but budgeting is important first. No, budget and budgeting are different. Why? Difference. Because budget is how you use your finances. While budgeting is the process of planning how to use your mabalik ko sa... Isa yung hold pa lang. Wala na si Sir Gardo. Wala sa First time balik ko eh. wala. Wala na lang ka si Sir. Nakita na namin ganun na naka-short. Yes. Gabi na. Huh? Hindi, gabi na. Gabi na, guys. Saan na ni? Okay. Eh, mo ka ng five na? Uy, Marjorie, kanina na. Yours. I know, kung nasa ako kay ko. Marjorie, tama ka. Asa na yung ganun eh? Ito ako, switch off. Ito to, tanggalan to. Wala! Ay! Ako sa likod. Nais kong sabihin. Ayun.